plan for today, pakakabit ko tong FIAMM horn dito sa R15 natin. Oops, teka muna. Miming, ikaw na naman. So yun guys, papakabit natin yung FIAMM dati kong horn na nakakabit sa sniper ko. Nabenta na kasi yung sniper ko, so try natin. Malakas kasi ito eh. Sobrang ganda ng tunog niya, malinis at basta yun. Type ko tong tune ng FIAMM. Iba kasi sa ibang mga horn na try ko. So ito yung nagustuhan ko. So kaya hindi ko sinama sa sniper ko, tinanggal ko to. So try natin na kabit yan sa R15 natin. So punta tayo ng KVP shop dito lang sa Tandag City. Try natin pakabit kang DoggyWorkz. DoggyWorkz, papunta na ako, pakakabit ko tong FIAMM horn ko. So tara na guys. Maulan na Sabado. So ito, papunta na tayo ng shop. FIAMM horn, papakabit natin kay DoggyWorkz ng KVP shop. KVP shop owner Boss Kikit Pimentel. Shout out to your boss Kikit. Sabado mga bro. Stock horn. Bachelor tour. Malapit na tayo mga bro. KVP shop. Yun o. KVP shop. And welcome to Cupao. Welcome to KVP. Sinagawa mo. Ayan mga bro, KVP shop. Saan si DoggyWorkz? Shout out. Ay, shout out pala sa mga KYT members. Oh yun no. Sino ba to? Manny Pacquiao. Meron silang pang sniper, RCB version 5 filter. YSS shop, RCB Motoshop. So kung gusto nyong umorder, punta ka lang kayo dito. Yan o, 17 trim, pang 17 hubs yan. Big B power pipe for aerox. Meron silang IRC X1 tested ko. IRC X1 tires. Yung gamit ko sa sniper ko. Ito lang, along the highway lang yung shop sa barangay Dagukdok, Tandag. FIAMM horns.
So sinimulan na ni DoggyWorkz. Shout out. Mag-hi ka naman, DoggyWorkz. Hello. So ito yung shop. KBP shop. Stock car. Thank you. So yung plan is dito ko ipapalagay yun o, yung bracket. Yan. So ito yung KBP shop. KBP shop, baka naman. I'm afraid I can't do that. Meron silang air filter pang sniper. Racing Boy version 5. So kung may papagawa kayo dito lang sa Tandag, punta kayo dito. KBP shop. Hanapin nyo si DoggyWorkz. Ito. Stick V for Stick V power pipe. Romeo 150 160 cc. Frames. Yayamanin bolts. Racing Boy hand grips. Racing Boy levers. Monoshops. Hub seat for rim seat. Puma pipes for sniper 150. Ito yung gamit kong dati sa sniper ko. Suwabing suwabe. Hirap sa po. Di lamang magkaso. Chill, ang nula. Meron silang IRC tires. Ito yung gamit kong sa sniper dati oh. Tested. Siya nga pala mga guys, nagpapalaro ko sa kami doon ng drag race. So meron tayong Porta 3 dito. So kung may palaro kayo sa malapit lang dito sa Caraga, contact lang kayo dito sa KBP shop. Meron tayong Porta 3 for drag racing. So ito kabila. Asa, saan masaya. DoggyWorkz. So, invite mo naman sila, Doggy, kung saan yung shop mo. Sige, kung gusto niyo mo pa siya, punta lang kayo dito. Nasa Dagugdog. Birthday Street. Kahit anong motor. So, nag-tune din si DoggyWorkz ng shocks. YSS shocks.
Dahil lang one. Anong masabi mo? It's nice to be loved. Babay lang yun. Sound check. Ayun mga bro. Sound check. So dito muna tatapusin yung vlog mga bro. Kita-kits sa susunod yung vlog. Please hit like and subscribe mga bro para ma-follow yung mga updates at latest videos ko. So salamat sa panonood, hanggang dito na lang. Home sweet home.